Nimba marabi tayo amin ako. Ada pagsasaludsudan nga pagpipid na pilitan. Ada jay saludsud na agtrabaho ka, tapno mangangka, or mangangka, tapno agtrabaho ka. Laan niya lang talaga dyan. Agtrabaho tayo kadi or agtrabaho tayo kadi tapno adda kanan tayo wano mangmangan tayo tapno adda bigsa tayo nga agtrabaho laman may dari tidak dumata habang agtrabaho da agi pampamul da iti sa bali manawagas ko na ay what is that dyan? Sa bali kami di pa nakaisa ko na ti English kami na dyan. Kano American tayo, at trabaho tayo kani tapno addakan mangan tayo puno mangan tayo at adabigsa tayo magtrabaho. Kada tayo na Pilipino na tayo na Ilocano na umaaway ka da kami umaway ka muna na sapa kapepailaan o awampay sa kanto agamit na mamigat santa da pamigsa marigate paras yan kano kikitaan tayo kala kada kami ating makul kami na we work in order to survive haan nga rin tayo trabaho kami tapno da mapundar trabaho kami tapno pa trabaho kami tapno adda kanan mi adda nga rod ko na seminarista ini ko na napadpadasak mo idi agam apostolate kano isong na iti interior nga adda kami ni Summer apostolate ni ko na napadasan na kano mati nagrae ken nagtudok ti tabako nganya mo ti tabako in English tobacco kakunana kasla nagdakkel nga banag kanya na tanapadasan na ti nagrae ken nagtudok ti tabako kadi panunot ko man ammi nga pinadas awang titer nga pinadas kanya mi ti agrae kada agtudok taapaya no hammi nga inaramid hanggang nga nagbiag tala isok biag ni kada dyan i-post na dyan Facebook na nagtrabaho sa dyan muna niya agency ni gobyerno aglulungbadan na agtututok kadrag-drag sa tatakas na kabagalang na apa ang moment agtudok ako kumata ko kakuna haan ko na pinadas isok biag ni tangkaw na agbiag lapadasan man do I have to prove nga amok ti agtudok kada agarado kada ako kada kay isok garod ti dimang ko lang ni haammi garod nga haammi naramid na tayo kang tibisin diyak pa'y magaw at tutudok ti tabako hindi nakatubog kami hampay lang ay parit ti ubing ini nangangako di tudok mong siya ka dungdung sa ka dyan ti silaw may dati ti kulman nanya mo ti kulmanan dati ti silaw may nga mabalaya po nanya ka ta para bunag ti tabako kadi dyan hanggang agtatagan di mo agmulat tabako niya agmulat ng tabako kumakas pangarigan tapno adda mapundar da gamit puno adda kita unda nga nyamot ti kinita mi di ba da kami naan agmula ang tabako pagbayad mo to inutan mo iti pa nagririgat nga kinanyo iso nga survival nga ro ti biyak ilihaan nga mga punda ako no dito mo si Manny datanan na kami mati sa nga Paris na shortpan sinilas kilbado na diina ako na yan tinadatangan ti makataon dahil kailangan awa no si Mana kas kailangan ti kada survival na talaga taapa yan una tayo namin nga tao nagpatid ti makan iso magtrabaho tayo tapno agdamakan na naagdakanan tanuhan ka mamamanan awang matag kitaan nyo uray ti animal kitaan nyo di aso
Kita ang yuti pusa, ang yuti mo na nga pangay-ayaw makan. Kasi mo titao, ang yuti mo na nga pangay-ayaw makan. Kita ang yuti kita ada diferensya na may databalayo na marinada na ikam, ag subli-subli. Kaapaya, marinada na mapurpur na rin tayo bisin. Kita kasi kita dapat timakan na tayo. Useless na trabaho ka na ipapapatin na adoportan na di mo di ka mamangan na saya. At tama ka na kita yung nagbaba ng damdaman kumawa nga di mo os-os to mga istorya na mil-milyon di portada ng talaga nga karupuro pa na itlog ko na natabigat ang damarong itlog na talaga ako ripot na di mo at kasi nga ako na talaga nga tiba din na tatlo in order to save handa nagtrabaho just to eat a good food to di kamo dumangkal di kwarta ano to natay ka to sa kanto lang mga tinai kaamot na lagi barayo ko nga pangan ka na ipas na kasla adda ka kasi na kontrol na di ba yung nagalaray mo na daing na muna akong kabilangan na pwede mo na ipakan na dyan niya na dahil kamot talo lang niya niya na dahil kaya lahamot ano na talaga na awate gapoteliga kakontro ay dinayon ka na padasan yung unday dyan nga sa napulo ay nagkakapsat sa napulo mga tagbat di man na napukaw di may sa mga pukaw mo kaya ano na lang no binayon gapoteliga kasi man nandiyan ang trabaho taagsay na di na pero ito di mga dinasaya anya ako tinining tibiyat tayo anya nga rin magtikas na kumahan lang di pamigsam ha kala ko nga what for gumatang ka tiba rin mo dakal lugan mo kadi kami imutang pa agraman apong dalita ura di pa kang mga nasaya at imutang pa anya nga tinining na anya nga kay paparang na food nga rin na napatid nga rin iti antay agbiyak mo antay makan kasi mo dito adalan na niya po Jesus simursurog na 5,000 alalaki imagine nyo may sa kabantay nagno tao diyan mo no BBM mo no lady dito ka kampanya na 200,000 kung ano yan na dito tok pantay ko 5,000 alalaki sa balilaan di babae diyan mo no niya sala na dyan no ni Android mo no ni agsasala di dyan aging entertain pinagaduga kasulit-nutan ti mo na masinurot na ganitang tao to ni Jesus gaputan nanagas ti masakit tatan simurot na kung na kiti di adalan na ni Felipe kung na pangalaman tayo tiga kanang dalagito kung na sa balik ibanghelyo ko pagawido mo na ako kung na mo niya po Jesus haan pa ka ng edad datayo ti mangkir ti kananda kung na nang dati mat kung na pangalaan tayo ngay ti ipakantay ka dagito kung na jedwagasyo kung na pesos daily salary wage kung na sweldo ti aldaw kung na ili arabidin ka dito i-translate na dato ito ti English kung na jitangdan mo ti inaldaw daily wage kung na dyan niya kada ito yung matuna dua gasok kahit mga sa uli translate na dato dua gasok ti inaldawan ti tao ang gadaan niya dati niya ang eksakto dato kagunan na pangalaan tayo hanga umanin ti dua gasok niya datang ti kananda uri sa gabatit dalaon ngam amunan ti aramidan na kung na ada nagbalong ti dua nga ikan 5 tinapay lapat to gawin niyo nagkararag na nagiwaras milagro kunana miracle of the multiplication of the bread pinakan na ina-inam to dati bisin ti tunggal may isa 12 nga basket ti sa napulog 2 nga basket ti naurmong data apaya 12 nga di adalan awang magdapay lang ni Judas ijay sa napulog 2 at na simursurot dahil kita tao tanananda dahil simurot na kanya nga ito igabuta ado inagas na masakit tatat at man nga simurot dahil kita tao sursurotan dan mamati kay kadikan niya kung na nila uling ang pasat ibang nilo gabuta nangang kayo kung na nalay
Kada tayo kakabsat the value of food. Kitaan nyo, tipatid di makan. Da kami ay ako, napatid di makan. Maungtan kami no, muya di morkat. No, da tayo work di stable po tayo work, naman niya, no, agrud-grud, iya ayang tidatar. Ay talaga maungtan kami. Ang daman na kita do mga kasana, wala lang kaya agrud. Ay wala po, nagdugil na kita. Naangkan niya ni, maungtang kaapayan, narigat na rupibya, may kadwa, nasa graduan, ibilang na nasa graduan. Iso nga pandangan kanya ni, no mabalbalin, at kay amin, kaya amang ako, no nagalas sa isa, nagpati, tikampan, na sa talusyan, na magbitawan kapay, ay ako rin sa lugar. Kadapat, pag-iibdan tayo nga, mga tanasa graduan, tikaan. I-translate tayo mo, nagado magaling ka, tipandangan ka, along-along. It the West, ngayon pa. No, ang tayo kay sumati kapintasan na bagsa na ilitay di mga na, nagdabisitan ko naman tayo. Nagdabisitan tayo tatay. Di magas dala, di may nakilita ka simbahan, may ba si Akin Tarla. Nagkapulat di, nag-CR ka. Mama, tugaw kayo, ano, father? Tayo karo naman. Pinakan ko ti manin. Kadagor ko rin kasi pinarista. Pagramanan nyo, pag ininanaan nyo, nagkapulat ka mo kay Sambales. Ano may hospitality tayo Pilipino talaga kung kaamin na sumambay ako baka na marik na ang siya panampakan kakapintasan na palag sa datay Ilocano pakan kanya dahil ka mga kultura dahil ka Purawon nahanta na kaapoy na handa ka pakanin tayo uray na lalo di bisitam uray mamupoking ka bagay awan ipasita tayo wantay mo mga panjili inya nga ron mamupok kapilitan na nagpupupok kanto dyan. Tahan, hantay mabalinid, bakang di Ilocano di kultura tayo na maipapanti, pandangan. Iso di kapintasan na pa ng masang ili, busugun day jay, bisitam. Pakanan na nasayaat day jay, bisitam sa gorgated mo nga, nasayaat. Iso lagi tayo sa ili tayo ka, pinakangko ti manini, naimas mo tayo ti manini, datong day jay, nagidagor ng dadayan, sa nosensa. Ay, tadaagan na. Hindi ko ang may agpamisa kami, okay. Nandadamot di siya mga violet mo, ay niya, talumot ti zero na di, isopay ngay pamisa, imisa tayo ito. Nasukatan di manin. Ngamaan pagsa na ini. Kasi magkanya tayo, oray niya ako Isos. Baka nang di mabisin. Baka nang itig mo di makapnat na pandangan. Iso nga pinanag na ternibo ng tao at adaan naman din natin kuwana. Iso tata naging gana ko na ni Apo Isos sa letter on ito Ebanghelyo tayo. I am the bread of life. Handa na awatan. Datuyan. Titinapay tibiyat. Tinasalpan na komunyon. Iso ti makapsog. Nung mabsog tayo, ititarapon, tinaindagaan. Dahil tumati itarapon na espiritual. Nung mabsog tayo, pinakan na tayo ni Apo. Pinakan ni Apo Isos na ito'y nga adalan. Iti tinapay ken ika tatamot ti tinapay nga rin naman na amin nga imas ti makan awan nanam na awan templa na ng iso ti kananaman kalakaan ng iso ti kapapatagan nga tinapay iso mo daytoy iso nga naman tayo tina-espiritu na panagpit tayo mabsog iti na pinailangitan ng tinapay. So, nga di panampakan na tirilibribo, imposible. Kung nanatay ko manigyan niya. Tatamad ka sa panampakan na tibilyon ti tayo lubong, imposible. May salagayan na santo na misa. Tentero alubong at damang mga hindi tayo design. Iso nga iso na tinapay. Kanagdasa tayo, kada tayo mga hindi tayo tinapay. Hanlang magsok ti bagi, karapapay.